Dahil nag-crave tayo ng grilled balot, gagawa tayo ng DIY grilled balot. Una, bibili tayo ng pantulak. Bibili pala tayo ng balot sa labas. At pag bumili kayo ng balot, doon kayo bumili sa mga nagtitinda rin ng siomai. Para makahingi kayo ng chili garlic. At ihanda mo na ang grilling station. Station, basta ang sugbaanan para isugba ang balot. At ilagay mo na rin yung chili garlic na nahingi mo sa siomayan. At pagkatapos, pwede na natin tikman kung masarap ba ang ginawa nating grilled balot. Wow, mukhang perfect naman, di ba? Bago magsimula, picturean muna. Tinignan ko muna, sabi ko, ba't ang liit ng balot? Parang nawala yung juice niya. At parang nagsisi ako, bakit ko sinugba? Dahil nga nawala yung sabaw, yung favorite kong sabaw. At trinay ko muna siyang balatan. So ayun, parang sabi ko nga, ba't parang wala na itong ulo? Pero masarap siya. Para siyang balot. Buti na lang nakabili tayo ng pantulak sa 7-Eleven. Masarap talaga ang balot pag may malamig ka na pantulak, no? Ewan ko ha, pero pag ako nakakain ng balot, para ko siyang comfort food. Naalala ko, first time kong kumain ng balot noon. Kasi ang payat-payat ko, sabi ng mga kaibigan ko, kumain ka nga everyday ng balot para tumaba ka. Alam mo ba ang ginawa ko noon? Pagkakain ko ng balot, iniisa-isa ko, tinanggal ko yung ulo, kamay, at saka paa ng sisiw. Tapos hindi ko talaga nakain, parang nandiri ako. So ginawa ng kaibigan ko ay sabi niya, tara bili tayo ulit at doon natin kainin sa madilim. Yun pala ang technique, sa madilim ka kumain para hindi mo makita kung anong kinakain mo. At doon ko na-realize na ang sarap pala ng balot. At mas lalo siyang sasarap pag may suka, ikaw na maanghang, napakaanghang na suka. Grabe, ang sarap talaga. Lagyan mo ng maraming sili, sus. Habang nagvo-voice over ako ngayon, parang naglalaway ako. Natatakam na naman ako sa balot. Parang gusto ko na namang bumili ng balot at kainin mamaya.